Ayun pre, sa tuktok na yun. Dito nga ba yun? Uy, may tali. Kasama niyo po si May? Hindi po. Are you a group of how many? 3. Ay, bago po kayo, hindi ko kayo nag-group, Okay, no? move aside. Walk-in lang po kayo? Nag-chat po ako kaninang hapon. Ay, anong mga pangalan? JSG Panganiban po. Follow her. You go that side. Oh, this one. No. This one. May lilim kayo, ano? Apa. Okay. Meron po kayo available na tubig? Tignan ko kung may available pa. Sige Yellow. Ay, wala na palang yellow. Tubig, yung blue na container. Tignan ko kung may available. Tubig lang po. Tubig lang, okay, sige.
Hangin ay papunta dito. Wala na akong display. Sa'yo mga po ya. Parang mahahati pa yun sa gitna. Ano yan? Parang pork strip, beef strips. So kayate po yung binili namin kasi magpapares po kami, wala po kaming pressure cooker. Para lang po mabilis lumambot. Ilam na naman ang battery. Ng bagyo, natulong ako ng bagyo. Sa mga school. Yung mga sobrang baha kasi dun sa mga school.
anong sagot mo, pre? Pag tinanong ka kung takot ka ba mamatay? Hindi ako takot mamatay. Kasi darating din naman tayo sa point na yan. Kumbaga, okay ka na ba? Okay ka na sa naiwan mo, gano'n. Kasi nakakatakot naman. Nakakatakot siguro, pero ano naman na, kasi nga, yung punto na lahat naman doon talaga punta. Oo, lahat tayo, mamamatay din talaga lahat tayo. Ang mas nakakatakot lang kasi, yung mamatay ka ng lahat Yung ng bagay na, hindi sa naiwan. Lahat ng bagay na gusto mong gawin para sa pamilya mo o para sa kung sino mang tao na special sa iyo. Yung lahat ng bagay na gusto mong gawin para sa kanila, hindi mo nagawa. Diba? Oo. Yung legasiya. Tanong kung para sa akin kasi ang tanong, takot ka mamatay dahil may anak ka. Pero kung tatanungin mo sa sarili ko, takot ka mamatay as personal. Ako kasi, kung as personal, isipin natin na wala akong anak. Takot pa akong mamatay, pre. Alam mo bakit? Noong natuto tayo mag-camping, napakarami pa palang pwedeng gawin sa mundo. Yun yung kinakatakot ko na mamatay ako na hindi ako masaya. Diba? Pero kung tatanungin mo ako, takot ka ba mamatay dahil may anak ka at asawa ka? Oo. Kasi, wala pa eh. Yung mga bata ko, liliit. Isipin mo, sino ba ang taong handa ng mamatay? Wala, kasi biglaan naman kasi nangyayari yun. Sabi nga nila, hindi naman natin alam kung kailan. Kung saan. Pero ito yung isang matinding tanong dyan. Lagi lahat tayo gusto natin mamatay ng matanda. Pero kung mamamatay ka dahil sa away, iwasan mo yung dapat mong iwasan. Kasi yun nga naman ang unat sinasabi naman namin sa inyo. Na ang away naman kasi wala ka namang mapapala dyan. Gulo mo, wala ka namang mapapala dyan eh. Kasi yung sugat na matatamo mo sa away, peklat lang iiwanan yan. Ilong yan. mo ba yan? Wala namang magandang legacy yung maiiwanan yun. Pero sa ngayon kasi yan, pre, edad natin. Iba na rin naman kasi henerasyon ngayon. Kumbaga, yung henerasyon natin ngayon, sobrang open book. Ang dali mabasa ng mundo ngayon kasi dahil sa internet. Hindi kagaya dati. Dahil talaga, magugulat ka na lang, may ganito. Sabi ko nga doon sa mga klase, kung dinanas niyo yung kung dadanasin niyo yung panahon ko na hanap lang ako ng gulo, labas ka lang dyan, ano ka lang, chat ka lang sa barkada mong, pre, ang iyabang maglakad nito, ganito. Siya sabi ko sa kanila na madali naman pumasok sa gulo eh. Kaya mo pag dumating ka sa point na yung magulang mo. Pero alam mo, kaya mo kasi nasasabi na yung gulo mo kasi pinapasok ngayon. Gulo po yan bilang isang estudyante. Pero ano ba pag gumraduate ka na? Kahit wala ka pang pamilya na may anak ka. Basta pag pumasok sa mundo na yung totoong laban ng buhay ay pag hindi ka kumilos wala kang pera. Iisipin mo na sana hindi na lang pala ako nakiaway sana hindi na lang ako nakipagsakitan. Kasi pre, pag dumating ka sa estado ng buhay na yung kailangan mo na magtrabaho na pag kumilos ka wala kang pera. Pag hindi ka kumilos wala kang pera. Yun yung pinakamahirap na away ng mundo, pre. Lalo na sa Pilipinas ka. Isipain ka talaga ng katotohanan. Igising ka ng alas 8, late ka na nun. Tanghali ka na ng alas 8. Estudyante, bago mag alas 8, gising. 7:30. Pwede pa yan. May naghahanda pa dyan minsan. Magulang, pinaghahandaan pa sila. Sabi sa akin ng teacher, tanda mo na sa gantong sabi ko ako po kasi lumaki ako ng lumaki ako ng mapabarkada, lumaki ako ng hindi ko inano na ngayon ko lang mapa sa isip na hindi masaya ang buhay ko kapag hindi ako wala akong pera sa Pero ito na lang. Di ba? Pare-pares tayo ng takot mamatay. Sa ngayon. Pero ito tatanungin ko sa'yo. Pag ba marami kang pera, yun ba yung tunay na kasiyahan? Masasabi ko lang na pwede. Kasi yung tanga lang naman yung magsasabi na
ang isang tao masaya kahit walang pera. Oo, yung sinasabi nila na ang kasiyahan hindi nabibili ng pera. Grabe. Di kasi magiging masaya kapag marami kang pera. Sa ngayon. Pero, eto, katulad na magiging masaya kapag ganito yung ano mo na kahit ano. Ikaw, pre, para sa'yo, masasabi mo bang masaya ka na pag marami ka ng pera? Hindi naman kasi masasabing masaya ka kung maraming pera. Masasabing mo masaya ka, marami kang pera. Kung kaya kang sinasabi mo marami kang pera, halimbawa, Nandiyan pa rin mga kaibigan. Hindi lang sa kaibigan. Kaibigan nandiyan yan, meron ka man nung wala. Meron at wala. Tunay na kaibigan, meron ka man nung wala, nandiyan lang yan sa tunay na buhay. Yung pera kasi sinasabi nila masaya ka kasi marami kang pera. Ako masaya ako ako magiging masaya ako kung marami akong pera. Lalo na kung yung marami kang pera nakakatulong ko sa pamilya mo, sa ibang tao, sa mga nangangailangan. Kasi hindi naman kasi darating sa punto na dadami ang pera mo dahil lang sa basta-basta. Paghihirapan mo yan. Pero ang tanong doon, ang pinakang tanong doon, bakit ba gusto mong dumami yung pera mo? Para saan? Di ba? Tatanungin mo ako, kung sasaya ka ba kapag marami kang pera? Malamang oo. Masaya kapag marami kang pera. Pero ang tanong dyan, ano ka ba kapag marami ka ng pera? Sino ka ba kapag marami kang pera? Pero para sa akin, ang isang tao tunay na masaya kapag kontento na. Kasi pre, isipin natin na ikaw, masaya ka ba kapag ang pera mo? Sabihin natin na walang milyon. Hindi. Pre, may taong masaya na kahit walang milyon, masaya basta kontento na. Kagaya natin ito. Isipin mo, nasa tayo ngayon. Nasa ibabaw tayo ng bundok. Masaya ka. Kontento ka. Lahat ng tao nagiging masaya kapag kontento na. Hamon nga lang talaga ng mundo ngayon, lahat ng bagay na makakapagpasaya sa tao ay may bayad. Pero hindi ko naman nila lahat na may bayad. Kasi napakaraming tao na isipin mo yung mga bata na hindi naman lumaki kagaya natin na nasa syudad. May mga bata na lumaki na nasa gubat, nasa farm. Pero isipin mo, masaya sila. Di ba ganun? Basta depende naman sa tao yan eh. Magiging masaya ka if you're contented, di ba? At saka, ano yung tanong? Masaya ka pa pag marami kang pera. Ang isa sigurong magiging tanong dyan, ano bang purpose ng pera para sa'yo? Diba? Kasi pre, yung taong kahit may kakaunting pera, pag gustong tumulong, natulong yan. Kasi yun yung kasiyahan nila. Once na may makita sila, kahit di ka magsabi sa kanila o tingnan naramdaman ng tao na yun na may pera sila na, kaya ko namang tumulong sa ganito eh. Sige, tulong ako. Hindi ka tulad ng iba na, siyempre, may pera ako eh. Akin lang to, pera ko to eh. Diba? Kaya nga nung nagbagyuan nga, laki akong, kumbaga, nasa isip ko, mayabang ako. Kahit wala akong pera, hindi ako nakapag-abot ng mga, tama yan, sa pagdating sa mga ganyan. Kaya nga, sasabihin mo kung, di ba, malaki yung pagtatalo sa, nabibili ba ng pera ang kasiyahan? Ako, para sa akin, neutral ang sagot ko dyan. May taong kailangan ng pera para sumaya. May taong hindi kailangan ng pera para sumaya. Neutral yan. Sabihin na natin na wala tayong tent, upuan at lamesa lang meron tayo, pero nasa ibabaw tayo ng bundok. Masaya tayo, hindi. Marami tayo, hindi. Kakaunti. Masaya, hindi. Okay lang. Mas masaya kung mas marami, di ba? The more the merrier, the more mas masaya, di ba? Pero, yung bang mga kaibigan natin na yan, yung dapat kasama natin, binili ba natin ng pera? Di ba, hindi? Depende pa rin sa tao yan. Kasi may tao na sasaya dahil sa material na bagay. Hindi ako masaya kapag hindi ko gusto yung kahit sabihin na magkapera ako, kung hindi rin ako sasaya sa gagamitan ko sa pera. Kaya nga, yun nga yung ano bang purpose ng pera para sa'yo? Para sa'yo, para sa iba, o para sa ating lahat? Kumbaga ang purpose na sa akin ng pera, para lang mabuhay. Number one reason naman kasi talaga yun. Kailangan mo ng pera para mabuhay. Modern world na tayo ngayon. Hindi naman na tayo katulad ng una na. Siguro, pagdating sa mga probinsya, usong-uso naman sa ating probinsya. Kapit-bahay kang mabait, humingi ka ng gantong papaya, pang-ulam, humingi ka ng kaunting luya, bibigay lang sa iyo yan, walang problema.
Diba? Ay dito, pagdating natin sa syudad, walang hinihingi dito. Lahat bayad. Siya. Ang gusto ko lang tahimik. Tapos gusto ko maranasan yung yung mag-ano ka ng bigas, palay. Yung mag-ano ka, sabi sa akin, Pinagapas pa kasi palay sa probinsya. sabi sa akin, hindi, may halimaw na dyan. Ano yung halimaw? Makinarya yon na ginagamit para mag-ani ng palay. Pero ito rin kasi yan. Isa rin kasi sa kumbaga nag-i-evolve din. Ang kasiyahan kasi ng tao, nagbabago yan taon-taon. Isipin natin yan. Kung bibigyan kita ng pagkakataon, mag-bar ka, mag-camping, saan ka pupunta? Bar na maraming babae o camping? Camping. Plastic yan, pre. Hindi, magkakamping. Paano kung hindi kami ang kabarkada mo? Kung ang kabarkada mo, ka-vibes mo, ka-edad mo, hiyain ka mag-bar. Kasama ka, hindi. Hindi, kunyari, ganito na lang. May barkada ako, dalawa yung barkada ko. Papapiliin ako camping o bar. Mas gugustuhin kong camping. Hindi, mali yun. Hindi, kasi ang kasi sa akin, gusto ko yung tahimik na lugar. Kasi sobrang gulo na nga ng ang gulo na ng ating mundo. Hindi, may ganda kasi, may terms kasi ganito yan. Higit na ka dyan. Kasi para sa mong barkada yung dalawa. Yung senaryo na binigay mo. Nagbigay ka ng senaryo na may dalawa kang barkada. Oo, yung iba, ka-edad mo. Kami naman, di ba kami ka-edad? Matanda kami sa'yo. Ang gusto namin, pagpalagay, ang gusto namin camping. Yung kaedad mo, ang gusto nila mag-bar kayo. Diba? Siyempre, hindi mo masasabi. Kuya Dino, Kuya Rodin, hindi ako pwede, may lakad ako ganun. Diba? Kaya doon mo masasabi na ang kasiyahan ng tao, nag-e-evolve yan. At wala rin katapusan yan, nagbabago-bago yan, taon-taon. Yan. Kasi isipin mo ako, nung una, masaya ako na nagko-computer lang ako. Ngayon, masaya ako pag nagiginto ako. Nung nakaraan, masaya kami kasi nakakausad kami sa buhay namin yung ganito. Pero may sipa talaga na minsan at kakainin ka ng, hindi lang masabihin natin siguro kontento ka na dun sa unang buhay mo na meron ka ng trabaho, kaya mo mabuhay yun. Ikaw lang, yung yung sarili mo ba? Kumbaga, halimbawa, ako nga, hindi ko masabing na binubuhay ko yung sarili ko kasi ako. Hindi, kaya ko lang naman nasabi, yung pag kunyari ganito na, sobrang daming problema. Mas gusto mo unwind na, hindi ka naman sasayaw pag nag-bar ka na, hindi lalagay sa loob mo na, ilalagay. Na sabihin na, sa bar kasi, meron tao na nag-i-enjoy, nagiging, nila, kumbaga, exit nila sa problema yung bar hopping. Minsan, nagiging good sa kanila na nakakalimutan nila yung problema pagdating sa term na ganun. Kasi nga, tulad nga ng sabi namin sa'yo, magkakaiba-iba naman tayo ng gusto. Diba? Saka, iba-iba kasi tayo ng pace ng buhay. Pace ng buhay. Kasi kami, ikaw, bilang estudyante, nasa pace ka pa ng estudyante na open ka pa para sa mga ganyang buhay. Kumbaga ay party people. Pero dahil nga lang, may kaibigan ka na mas matanda sa'yo na namumulat. Mas mulat mulat na. pagdating sa realidad. Tulad ko, kasi ito naman, na siya pamilya ng tao na yan. Kaya hindi natin masasabi na pagdating punto por punto, 50-50 tao sa Kaya kung isusumahin natin, mula sa unang tanong, takot ka ba mamatay? Oo. Kailan mo hindi niya takot sa mukha. on cam. Takot ka sa mukha. Takot ka sa mukha, kaya ayaw mo na. Yan ang tanong dun. May mga. Boy, ano yan? Sabi ko podcast Ganda na ng podcast natin birahan na ng birahan. I-reels ko sana yun, kaso sa mukha ka. Okay ka lang, pre? Kaya ayoko ng Kaya kanina sabi ko, tama na. Lugi na kami sa'yo, pare, kasi nakasuka ka na eh. Kulas ka na. Kami, nag-i-ride ka. Malay ba namin kung hindi ka sumuka kanina? Pre, ko na. Maglulo. Nagalulo na pag tanda na.
Pag matanda ka na, puro ka lulo. Kasi nga, lulo ka na. Yun ang motor, oh. Actually, dala-dalawa motor dyan. Hindi tayo to, isa. Kung andun tayo sa street na damot. Ay, tayo, bossy. Happy birthday to you. Kaya lagyan ka natin tubig yan para sa sabaw. Ano kaya mga madaling lutuin ito kasi? Hindi ganun kailangan madami. Hindi kasi paan kasi pag puro nila ito. Kasi buksan mo yung kahulihan. Nagawa ng naipon ng hangin. Baba mo, gano'ng kalalim yan? Nakagaling sigara din kagabi. Kumayo. Hindi mo naglakad dito. Gusto nito rin. Dalawang paha naman. Dala ko. Okay lang sumuko. Buti hindi nahulog sa bagay. Buti hindi nahulog. This is Taal Lake. Is Taal Volcano. Hindi ticket. For sale po ito ha, for sale. Tinatamad na po mag-draw. Dadala ng hangin. You should see the city lights tonight. I don't think they've ever burned this bright. Did you know when how everything would turn out? We learned to run, we learned to fight. Sooner or later we can become strangers. Someday, somewhere, we can be new again. We can be anything that we wanted to be back then. Just wait, just wait. If I only knew how to make it true, we could write a new ending for you. You can pick and choose. All you gotta do is play the whole thing through. And if I only knew how to make it true, we could write a new ending for you. You can pick and choose. All you gotta do is play the whole thing through. I wanted to be saved before we lost our way. We were picture perfect, but below the surface I wasn't okay. I made it look that way. I'm saying you deserved it. Sometimes it just happens that way.